Yo! So what is good sa inyo mga tropa? It's your boy, Mr. PD. Yan. Welcome to Mukbang Live. Yan, bakit mag-umpisa pala. Shoutout pa kaya katamong main sponsor kaya katamong mukbang yan eh. Then, Chick Lig Super Chick na yung Cristo Rey Kapastarla. Yan. Pinindot me pa, buwisit ka. Manggigil na ako niyan. Ano manggigil? Lapak ka lang, hindi ako manggigil. Lak mo. Yan. Kaya na, sabi mo yung location na unawarak tayo. Kung may kaya katamong ano. Yan yung mukbangan tamong, yan yung benging, yan yung abak, yan yung pating hapon ng pangkain. Yan. Mamasyal na kayo po ng gulot na eh. Ng Kapasay, di ba? Ay Cristo Rey High School. Wah. Gulot na yan, Wow. Gulot na yan, O, ito. Mamasyal na kayo ng gulot ng Cristo Rey Capas High School yan. At, ay kaning super chick kaning gulot na. Yung sponsor tayo ngayon. Wow. And, mararap na kami. Wah. And Napangin na yun. kay bat na pahing istorya. Yun. Mga na kaming mangan. Kanya, nung matakam ka, sali ka. Alte. Yan ang gawin. Ano Ay, yan na brad ha? Umpisan tanin kaya katang mukbang. Happy na yun eh. ayos. Yan ni body. Umumbagya body. Nung nga manalben niya itang video, may mukbang tubig featuring ice. Yan o, melo na sa lagay ano yun. Sininang dagyang food. Aray mo rin mukbang kami, french fries, yun naman. Tapos, squid balls. Good balls. And May wagang manok. ang pinakamasarap na manok dito sa Cristo Rey Kapastarla. Ay, bangan tanin. Bangan tanin. Dinig ba tayo dyan, men? Gusto mo? Lo, asa ka. Bangan eh. Nyaman yung manok. Ito man. Dayuan nyo na yung ganyan eh. Ayos. First time mo talagang magmukbang pamangan. Panedanong. Panedanong, yellow, pero ni the best. Gumaya ba, be? Dumayapin no? Pero di mo kaya. Ano ko eh? Ano? Yan. Ako man kaya ka. Pandungusan da eh. Saan pati katabagin eh. Alitan ha? Ano? Blanca yung ano, bait pala. The best. Malasa men. Nga sabi kayang manok. Tawari, apa na benyetang kai? Apa na benyetang last video aming mukbang tubig, di ba? Baka naman Jollibee pengi kaming gravy. Oh, eto na, tinupad na yung gravy. Hindi alam biro ba? Alam biro dumali ako. Yung gravy, no? Saka yung gravy, no? Ayos. Happy na kanya ni. Magtuloy-tuloy na yung mukbang. Damo bukas niya yung crab and soup. Ayos. Wala na ako nung sabi mo eh, ayos. Magsalita, manta naman. Ay, dito pa ng pasyara, bahal. Kay balan, kaya ata. Yan ang malisan na yun, oh. Alisan na rin. Baby. The best. First time in my life
makapagmukbang. Ayos pala. Ang bibigla po. May nakakalutong na. Pero malutong niya, Brad. Dumali yan. Kunya nung saan dumaling manok. Yan, ken mong gulot Cristo Rey. Apat high school. Kanto na yung super chick. Pakilike nyo nga rin wala itang karelang Facebook page. Ano nga, PayPal talk na yun nandun. Tsaka check and lalam yung description yan. Like yun na yung karelang page. At syempre sa alin na kayo. Ngayon lang yun, Super Chicks. Super chick. Salamat naman. Woo! Ayos. Diyan na. Makala kayo magbukbang first time yun. Naririnig nyo ba kung gaano ka crispy? Ha? Ayos. Sarap. Alang eman yaman keng taong danupan. Alright. Pero malutong niya ha. Ang yaman niya pa ang dali. Manyaman balat. Oh, nagkaramdaman yan eh. Bakbak yan ha. Pati butol. The best. Ay, ini pa. Ayos. Pero maluwak ka talapa nga ata. Parang daw sa Santaya. Yung na pa aking katak. Sweet balls. Ang taglit ka. Talagang banatan ko na ngayon. Ay, manok. Teka, tagay mo na ako niya. Lumigan. Yan. Ito yan. Yan. Powers na ako ba di? Mali na po. Kontrapakdo. Mga bawang kan. Pala ko kain. Ooh. May brin eh. Ha? Nyaman yung balak pare. Pangalan kaya ba? Magpatarulas. Diyan pa lang yata ng mga nasi yan. Bulde. Na yung manok. Paldew. Yan. Pero maluwak ka talapang. Yung mukbang niya, so 9 minutes na ano, pero naman pang mukbang ka niyan. Ala, kaya kasi manyaman lalapang daw yung kaya. Kaya ang gata, santok lalapangan din. Pero sige, sagad tayo. Kaya mo ano na pang yung kaya? Niras ng kako ng mga ngalapang. Ngayon nga tindang pagmukbangan. Banta medyo matanda mo. Alaya palang buntok brad eh, kaya may tagumping kaya atamang plano. Alaya palang buntok. Taras yan.
May paras ko wadi. Sipa mo na, mula ko tagilara. May ako maparas. Gusto ka bulan. Ay. May pawas na ako. Naman niya ba? Hindi, pero seryoso. Lumayang. Lumayang talaga. Ayos yun eh, ayos. The best yun eh, kasi ating okasyon. Order na kayo mo. Makdaya. Kaya ka mamakdang ka hypothesis. Ali makdaya las, ha? Pero manya-manya. Bisa sakti kang king. Ayos oh, may pawas na oh. Wala mo tayo kung sada. Nga ako, yakpangan ko lang ka ako. 11 minutes na oh. Ano? Yan ang sinasabi ko, buddy. Wala may din katakan yan. First time in history. Ay, mga pasuwata. Ay, ko. Ah. May nakatapan nila lang ata, buddy. Ikaw mo. Hindi kami. Excuse me. Dapa may manok. Lagi mo. Uy niyo, makakalat. Ah. Kaleta ko bilang mali-sponsor mukbang. PM mo mo po. May lagi mo kung lapang ko. Diyan din nilagyan mong burger, mga nga na magpiraso. Kaya sa mo. Diba? Sino na, kakakay ka ito. Gamit niya ito. Sorry. Dakay ko nga. Hindi pa ako lang. Lama, may palabang ka to. Oh, shoutout pala ang Budang, ha? Yan. Pag-mention niya kayo ni Budang. Puputalan niya kayo ni Yan. Yan mukbang tamo, bugok. Ika na mo. Mukbang eh. Sana? Kana, mukbang eh. Mukbang tayo, Budang. Ika na mo. Ano na ako dyan eh. Yan, ito mo singin. Nakilig ng Budang, lumalar ito. So yan mga tropa, yan shoutout ulit kay namin sponsor Chick Lig Super Chick kening Cristo Rey Capas Tarlac. Ako makakapagsalita. Kening gulo na ning high school yan. Shoutout po kayo, thank you kayo pa mag-sponsor and shoutout din ka rin tropa tamo. Shoutout sa mga tropa natin dito na si Isabela Siren Garcia, shoutout sa'yo. Yang. Baby Clarissa Kamungun, yan shoutout sa'yo. And buddy. Bibi. Ano Bibi eh. Yan, shoutout kay pa-shoutout Princess by Wiwi Tongyo. Yan. And then kay Alfred Nabaha, shoutout sa'yo. Richelle Pangan, shoutout sa'yo. And then kay Sandrea Castro, shoutout sa'yo. Yan. Thank you sa manonood. And kay CD Infinity, shoutout din sa'yo. Ba? Yan, shoutout kay Marky Manlapas. And then kay Vanessa Gildo Mago. Yan, shoutout sa'yo. Kay Mikey Pailin Domingo. Pa-shoutout Jericho Reyes from Mexico, Pampanga. Yan, shoutout po. And shoutout sa manok. Dali. Hindi ako makakapagsalita ba? Di, alam. Kasi talaga mga yan eh. Magsina kayo na ako makapagsalita. So ito mga tropa, Ganyan. kung enjoy kayo, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And
That's it. Last cook. Laso. Lason. Mag-post ka na, alay baka mag-post ka to pa. Ano ito?